Kung papipiliin ka between race car o bahay, tandaan mo to. You can sleep in your car, but you can't race your house. Pinagkabok ko. Kawawa naman. Kaya wag na. Tingnan nga natin kung mag-i-start pa to. Okay, mukhang may baterya pa naman. Moment of truth. Okay, one click pa rin. Yan ang kagandahan sa Honda. Maasahan. Kahit itambak. Hi guys, and welcome back to my YouTube channel. Kung bago lang kayo dito, don't forget to subscribe and hit the like button para updated kayo sa aking mga videos. May lakad lang tayo, kasama ko si Pipoy. Hi Poy! So, ngayon topic ng araw na to, pag-usapan natin yung cost of maintenance sa pag-aalaga nitong Honda Civic FD. So as always, tulog lang siya dyan guys. So ako'y mag-host sa inyo. So as I was saying kanina, hindi dito kasali yung nagpapagas tayo, yung mga bumibili tayo ng kung ano, tollway, hindi kasali yon. Ang pag-uusapan lang natin strictly yung mga wear and tear parts, yung mga nasisira, maintenance, yung kailangan natin palitan, like change oil, tune up, or kung may mga nasirang pyesa na kailangan natin paayos, yun lang i-compute natin. Sa lahat ng mga nagiging sasakyan ko, meron akong tinatawag na gastos folder, lagay natin dito yung picture. So para na monitor ko kung ano yung mga parts na nasisira, ano yung mga napapalitan ko, para at least may record din ako kung kailan ba na bumigay itong parts na to. Tapos, di ba, para at least in the future, kung bumigay ulit, at least na nakikita ko kung gaano siya katagal, tumatagal. So ang ginawa ko para sa inyo guys, kinompute ko lahat yung laman ng folder na yon para may baseline tayo kung magkano yung total gastos. Looks like somebody's awake. Gising ka na? Sali ka? Kwentuhan tayo dito. First things first, happy 3rd anniversary dito sa Civic FD ko na to, si Nick Knock. Nakuha ko to August 2017. Shout out din kay paring Noity, kay Ari, saka kay Ann. Kung natatandaan nyo, sinamahan nyo ako kunin to sa SM North. Actually yun yung second day na nakita kami ng kotse na to. Una, nakita ko siya sa Pasig, sa Green Hills. Inoffer akong bayaran on the spot, kaso ay pumayag ng seller kasi wala daw siyang sasakyan pa uwi. Pero it was infatuation at first sight, so to speak. Testing natin tong bagong tripod na nakuha ko pala, by the way. Kung gusto nyo ng review or unboxing nito, lagay ko yung link dito sa taas. Special mention din sa original owner nitong Civic FD na to. So ako kasi yung second owner, bale. Maraming salamat at hindi mo na ako hiningan ng deposit para sa kotse at nagtiwala kayo sa laway ko. Anyway, maraming salamat sir. Yun nga, back to the kwentuhan. Infatuation at first sight. Bakit ko nasabi yun? Kasi lumalabas ngayon, this is my fourth Civic na. Nung time na nakuha ko to, I wasn't actually looking for another car. Naghahanap ako na ng pick-up, Mitsubishi Strada to be exact. Kaso karamihan ng mga nakikita ko sa second hand market, medyo mahal. I mean, hindi ko afford or lagpas sa aking budget. O yun, isa pa, kung mapapansin nyo, mahilig kasi ako sa mga second hand na sasakyan. This was supposed to be my temporary car lang, bang mahanap yung talagang hinahanap ko para sa akin. Kaso wala napamahal na quoting ko. So yung sinasabi ko kanina sa folder natin, pinrint out ko na siya para sa inyo. First line of gastos, August 12, 2017. Unang pinagawa ko para sa kanya is alignment. Konting alignment lang sa manibela kasi medyo tabingi. Medyo maselan ako doon sa part na yun. Gusto ko diretso manibela. Saka to be fair kasi nung nakuha ko tong kotse na to, in relatively good condition naman siya. Wala naman siya mga major sira or damages. So minor repairs yung kinailangan kong gawin for the first few months at least. So August 12 nagpa-alignment ako, that cost 300 pesos. Tapos October 30, 2017. So after 3 months of owning the car, more or less, doon ko napansin yung unang major sira or you know, medyo major. Nag-lock yung caliper ng preno ko sa likod.
Naubos yung brake pad ko, saka ko lang nalaman na nakalock pala yung caliper. Caliper repair kit, brake pad, brake fluid, saka labor, all in all more or less mga 3,000 yung nagastos doon. And then November, the following month, November 7, bumili ako ng baterya, Motolite Gold, 24 months warranty, 2 years warranty. That cost 4,700. And then nung November 30, nagpa-change oil ako kasi syempre pagka bagong own mo yung sasakyan, like I said in my previous videos, lagay ko rin yung link dito, pa-maintenance natin or basic check-up para alam natin yung condition, saka para meron kang record sa sarili mo. Noong time na to, fully synthetic yung ginamit ko lang, so medyo mahal. Check-up, linis-linis, underwash, gano'n. All in all, almost 3,000 yung nagastos ko dyan. And then, okay, tumagal. June 3, 2018, yan yung unang sakit ng FD. Pag naka-FD ka, maghanda ka sa gastos na to. Power steering pump rebuild. So hindi pa yung rack and pinion, yung pump niya mismo lang. May konting tagas, naalala ko to nung time na to eh. So nung time din na to, nagpa-home service ako. So i-factor natin yung guys, medyo additional cost yun. Rebuild kit, bumili ako sa Honda. Tapos pina-home service ko nga sa bahay. Total gasto 7,300. And then nung December 16, 2018, change oil, mineral lang yung gamit ko. So 1,1 plus yung labor yata hindi ko na nalista kung magkano. January 5, 2019, bumili ako ng 3 litro ng transmission fluid saka 1 litro ng power steering fluid. That cost 2,580. Nung January 6, kinabukasan no, nagpa-drain ako ng ATF fluid. So hindi ko pina-flush. Magkaiba yun guys, magkaiba yung flushing saka yung drain lang ng transmission fluid. The labor is 1,200, tapos bumili ako ng 1 pang litro ng transmission fluid. So apparently kailangan mo ng 4 liters pag nagpa-drain ka. Again, drain, hindi flush to. And then nung March 2, 2019, ayun na, power steering repair kit. So bumili ako ng OEM na repair kit para sa power steering, yung rack and pinion. Ito yung talagang notorious ang Civic FD para dito. Pag naka-FD ka, maganda ka para dito. Power steering repair kit, 6,860. Yung labor hindi ko na matandaan kung magkano, hindi ko na ilista eh, kasi sa shop ng kaibigan ko pinagawa rin yun, so wala akong resibo. Saka power steering fluid, yun. Maybe next time pagka bumigay ulit tong rack and pinion, baka hindi na ako magpa-repair kit, baka kumuha na ako ng Japan surplus, US surplus yata, para parehong left side yung steering wheel. August 11, 2019, nagpa-change oil ako, nagpa-clean ng brake, linis ng brake, check up lagi yung brake, baka mamaya nag-lock na naman. Tapos nagpa-balancing din ako kasi pag tumatakbo ka tapos align ka naman pero nagwi-wiggle-wiggle yung manibela mo, usually kailangan ipa-balance yun, wheel balancing. Tapos nagpa-brake caliper repair kit na naman ako. Parang yung isang side pinaayos ko nung nakaraan, and then this time yung kabilang side naman yung nag-lock. So buti na agapan, hindi naubos yung brake pad ko. 5,035 pesos. And then nung November 4, 2019, naubusan ako ng baterya. So sakto 2 years pagkatapos ng warranty ng baterya binili ko nung November 7, 2017, 2 years after, pumalya yung baterya. So eto, pinadeliver ko sa Motolite. So medyo may extra gastos ng konti, 5,650. Kasi yun na nga, technically tumirik siya dun sa garahe. Pero buti na sa garahe ako nun. Nasa second page na tayo ng ating gastos. February 16, 2020, change oil, linis ng preno, tapos nagpalit ako dito ng camshaft o-ring, tapos mechanical tune-up. More or less 2,645 yung nagastos ko, kasi unfortunately sa parts hindi ko na naitabi yung resibo, hindi ko na maalala kung magkano nagastos ko doon. And then July 19, 2020, change oil, linis ng brake, tapos nagpalit naman ako ng drive belt. Yung labor lang yung nalista ko 2,140 lahat-lahat. Yung parts, yung drive belt mismo, saka yung mineral oil, hindi ko na nalista guys, sorry about that. And then nung July 25, 2020,
bumili ako ng 3 litro ulit ng ATF fluid. Tapos transmission oil seal parts 3,760. And then nung August 1, nagpa-labor ako ng transmission pulldown. Tapos bumili ako ng additional 2 liters of ATF fluid. 6,680 para do sa labor charge nung transmission pulldown sa kanong ATF fluid. Tapos syempre wheel alignment. Kung interested kayo dito sa last part yung ginawa ko ng August 1, ilalagay ko dito sa link sa taas yung video kasi nagawa ko to ng video. Tapos ilalagay ko rin sa description below para ma-check nyo rin yung mga gusto nyong mapanood na serye, so to speak. So rough total ng gastos so far is 56,090 pesos. Pero hindi pa doon nagtatapos for me ang cost of maintenance ng Civic FD kasi mula nung nakuha ko siya, naka-comprehensive insurance ako. Ang comprehensive insurance para sa akin ay 9,300 per year, per annum. So ita-times natin yun ng 3 years, nasa 27,900 pesos. So suma total, lahat-lahat is 83,990. Yan. 83,990. Yan yung maintenance cost pa lang dyan. So again, wala pa dyan yung sa ating gasolina, wala pa dyan yung mga toll fee na binabayaran, para may idea lang kayo. Kumusta ka naman dyan, Pipoy? Kanina ang init, biglang bumuhos yung ulan. Alam mo yung mga dinidikit-dikit dito na aso na umalog-alog yung ulo. So habang masarap yung tulog niya, susunduin lang natin saglit yung mami ni Pipoy kasi umulan baka mahirapan maghanap ng masasakyan. Okay, dito na tayo. Tingnan natin magiging reaction ni Bapoy. Surprise! Gorlogs ka? Hello, kaway naman dyan sa vlog. Ay, hello. Kaway. Si Pipoy, kukunin ko na. Hindi umuusog. Kukunin ko na tong spot na to. Wala, Oy. tinulugan ka. Ano yan? Maghanap ka na daw ng sarili mong Kotse. upuan. If you enjoyed this video, leave a like naman dyan. Malaking tulong yun para sa akin. And then subscribe, don't forget. And then as always, kung may mga katanungan pa kayo or suggestion, leave down sa comment below. Tatry ko sagutin. So yun lang muna guys. Signing out!